Welcome back to my channel. This is Little Pinay Explorer, and for today's video, I will be answering a question. Nag-comment sa akin. Nawala yung comment actually, but nabasa ko sa notifications. Nag-ask siya kung magkano ba ang dapat dalhin pang start dito sa UK. So, I'm gonna tell you, itong sasabihin ko is yung pathway na Tier 2 visa kung saan nirecruit ka ng agency sa Pilipinas para makapunta dito sa UK. So, mostly, di ba yung nagbabayad ng plane ticket mo, yung visa mo, most of the everything na kailangan para makapag-start ka ng work is provided by the trust itself or your employer, basically. Kung ikaw ay nurse din at ito din yung pathway mo, then you can relate to this. So, magkano ba yung dapat mong i-prepare? It actually depends sa trust or sa employer mo kasi sa employer mo kasi yung ibang employer, most of the employers, bibigyan ka nila ng 2 months or 1 month na free accommodation. Pero yung iba naman ay hindi magbibigay ng free accommodation. Okay? So, kung meron namang free accommodation, I think 300 pounds to 500 pounds is enough. I think it's more than enough even. Accommodation naman kasi yung pinakamahal mong magagasto dito at first. Yung mga pillows, mga duvet, mga ganon, you can just spend like 200 pounds, tsaka pangkain mo and everything. 200 to 300 pounds is enough. Well, if you still want to, not make tipid, then you can bring 500 pounds para masagana yung pagkain mo and everything. Pwede ka lang mag-restaurant or takeaways. Pero naman, merong yung ibang trust like us, yung nag-start kami dito, walang free accommodation. However, binigyan kami ng 1,000 pounds allowance. Within 1 week na dumating kami dito, binigay sa amin yung 1,000 pounds sa bank account namin. And walang delay. Before kami pumunta dito, sinabihan kami ng agency, mag-prepare kayo ng 1,200 at least. Kasi 1,000 is the budget para sa accommodation. Kasi 1 month advance, 1 month deposit. Kaya ayun, nung pumunta kami dito, nag-spend muna kami ng ilang days sa hotel tsaka Airbnb. Tinulungan naman kami ng agency namin kasi may mga tao sila dito sa UK na kinuha kami sa airport, tapos dinala kami sa town namin, sa hotel, tapos naghanap na kami ng Airbnb after like 1 or 2 days dun sa hotel. While nasa Airbnb kami, I think nag-spend kami doon ng 3 days para maghanap ng mga rooms sa spareroom.com at saka mag-viewing din kasi pwede kayong mag-arrange ng viewing para makita nyo yung lugar kung okay ba sa inyo or hindi. And then, may nakita kaming bahay na 3 yung rooms na available. 4 kami na inseparable. So, kinuha na lang namin yung 3 room kasi yung isang room malaki naman. So, nag-share ako tsaka yung isa kong housemate. Nag-share kami ng isang room for around, I think 6 months siguro kaming nandun. Okay naman, kaya lang it was too crowded already kasi 4 kami sa taas, tapos 3 sa baba. 7 kaming lahat sa bahay. 2 yung toilet, tsaka isa yung bathroom. Minsan yun, ang tagal naming naghihintay para sa pagligo and everything. Kaya after 6 months, naghanap kami ng bahay, which nakahanap naman kami ng bahay na good for 4. So, it was good. I was paying 550 pounds for my own room. Ang pinakamura doon na maliit na room is 500 pounds. Pero, advice ko lang sa inyo din, kung naghahanap kayo ng mga rooms and everything, mag-ingat kayo kasi merong iba na na-scam sila, na nagbibigay sila ng down payment and everything kasi nakita nilang bahay, wow, it's so nice and everything, tapos mura lang, it's too good to be true. Pero pag ganon, usually kasi merong iba na nag-Airbnb sila, rinirent nila yung place, tapos nagpe-pretend sila na sila yung may-ari. Nagpapa-viewing sila, like, pinapakita nila yung room, sabi, ito yung pinaparent ko and everything. Pero, nag-rent lang sila dyan for a few days. Kaya, delikado. Kasi they have the keys, they are good actors na they can pretend that they are really the owner of this place. Kailangan talaga you do your research at saka mas better talaga na merong contract. It's actually better as well na merong deposit protection scheme. Merong mga ganon. Malalaman mo pag legit talaga sila na landlord is meron silang ganon. Parang yung deposit mo is linalagay sa third party kasi sila yung magpro-protect ng deposit mo. In case na iwan mo na yung apartment or yung room, pwede mo ma-request online na kunin mo na yung deposit mo. Tapos yung landlord mo yung magko-confirm na, walang sira, ganito, ganyan. So, okay, release ko na yung deposit niya. Pero kung wala namang ganon
ganun kasi yung first namin, wala din ganun eh. Hindi formal. Nagbibigay lang kami sa kanya ng cash. Kaya medyo hassle din yun kasi pinapakash niya eh. Ayaw niyang isend sa bank account. That just means na illegal yung ginagawa niya. But anyway, nag-enjoy naman kami dun sa first few months namin dito sa UK. Sa bahay na yun. Tsaka, mabait din naman yung landlord namin. Kaya lang, yun lang, overcrowded na kami dun. So, ayun. I hope I answered the question. Gusto ko lang i-share sa inyo yung experience ko nung before ako pumunta dito kasi I had a really bad heartbreak. Sobra yung effort na ginawa ko para sa lalaking yon. Nag-change talaga ako ng town para mas malapit kami and everything. So, kinailangan kong umuwi sa hometown ko para i-process yung mga COS kasi may mga requirements na kailangan personally kong gagawin. So, umuwi ako, tapos parang dun na lang din ako nagstay hanggang sa madalas na yung away namin until nakipaghiwalay na siya. Which, okay, fine. Pero after 3 weeks, may ka-I love you na siya sa Facebook. So, yun lang yung masakit at that time. And 2 days, hindi ako kumakain. Iyak lang ako ng iyak sa room ko. Like, every 15 minutes, iiyak na naman ako. At I would ask myself, why am I still here? Why am I still alive when I am feeling this kind of pain? Parang yun yung tanong ko sa sarili ko, which is very stupid of me. Pero ganun talaga yung pag may pinagdadaanan ka talaga. Minsan naiisip mo, bakit nandito pa ako? Bakit buhay ako? Parang ganun. So, ayun, matagal akong nakapag-move on really. But UK actually helped me nung nakapunta na ako dito. I'm telling you this story because madami din ako mga kakilala na may mga heartache din sila before sila nakapunta dito. And I think it's very common. At if meron ka mang heartache at this time at saka naghihintay ka ng application mo, isipin mo na lang yung magiging future mo kasi magiging masaya ka. And that person that you are crying about right now, he's not worth it. And it's always better to just end the relationship kaysa naman na hindi maganda yung relasyon nyo tsaka long distance relationship kayo. Which takes a lot more of effort tapos baka pala hindi worth it yung effort. So everything happens for a reason. Wala lang, na-insert ko lang to para hindi kayo mawalan ng pag-asa. I think the more ka na nasaktan, the more na meron kang ganun na experience, the more that you'll be happy. It's like there's a rainbow always after the rain. There's a rainbow always after the rain. Alright, that's all. And please comment down below your experience as well para madami din makarelate. Okay, bye!